Tol, Tol, abot na sa ta, tol. abot na sa progrwapo. Ano saan ka mo retire, tol? Ano saan ka mo retire? Tayo ba, Tol? Tanaw ko siya mo, Tol. Hapit na ka. Puro gapit na ka mo retire, tol. Optional ka, tol? Ha? Optional ka? Tayo pa, Tol. So, retire po mga formal lagi. Awan lang po mo. Di ba pag sa pops? Tol, lahat ka pangutana ni mo, tol. Sama na, Tol. Pangutana. Tanong number 1. Sama na, Tol. Kung ang mata ay ginagamit para sa paningin, ang ilong ginagamit para sa pangamoy, at ang dila ay ginagamit para sa panglasa, Ah. ang tanong, pag mahaba ang iyong dila, anong parte ng ulo mo ang unang makalbo? Ito, Tol. Kay, pag magkaon ka ng kay Mito o Star Apple, magalit mo yung asawa mo. So, dito, gaganin yun ka. So, dito talaga makakalbo. Ito, Tol. Kay, pag magkaon ka ng kay Mito o Star Apple, magalit mo yung asawa mo. So, dito, gaganin yun ka. So, dito talaga makakalbo. Sakto ba, Tol? Saan, tol? Final answer na yan, tol? Dito talaga. Kasi pag magkain ka ng Star Apple, yung kano pa sa Bisaya kay Mito, Oo. magalit mo yung asawa mo, bakit doon mo ginamit yung ano? Magalit talaga yun. So, dito ka gaganyanin. Dito talaga magkalbo. Sige, tol, sige, tol. Salamat kayo sa kuhan, tol, sa imong impormasyon, tol. Sakto ba, Tol? Muntik na yung makalbo, tol, oh. Oo, muntik na Di, makalbo. Oo. Ngayon, oh. Mahaba yung dila mo, Tol. Ay, Oo. Oo. Sige, Siguro, laban. palagi kang kaon ng Star Apple, oh. Palagi Minsan, kang kaon ng minsan, Star Apple. minsan lang, tol, kasi yung Star Apple ko, tol, matagok dito, tol, oh. Matagok. Matagok, tol. Sa may Bisayas tagok, Tol. Parang kapot, tol, kapot. Ha? Kapot. Basta, Tol? Kapot. Malagkit siguro, Tol. Malagkit, yan, Biko malagkit, mo tol. malagkit, Tol. Malagkit, tol. Dito talaga, tol. Maraming kapot dito. Pag kakain ka ng Star Apple. Maraming ka po, Tol. Oo. Ah? Yung buhok mo, tol, oh, parang mahaba yung dila mo, tol. Sample daw, tol. Ah. Ha? Ha? Tol.